Hey guys, welcome back to my channel. So, for today's video, itutur ko kayo dun sa cafe namin. Yun ay medyo tapat lang nung gazebo na restaurant na tinur ko din kayo last time. Meron na rin kaming rabbit farm sa baba. So, papakita ko yung mga rabbits. And by the way, sa bahay namin sa Manila, meron din pala talaga kaming mga rabbits doon. Hindi ko lang napakita pa sa inyo. Meron kaming 6 na rabbits. Pero dito, 30 plus ata yung rabbit. So, may rabbit farm kami kasi nagbibenta sila mami ng rabbit shon. Papakita ko yung mga rabbit sa baba. Pero, unahin muna natin yung cafe. Under construction pa yun guys, hindi pa siya talaga done. Pero bababa kami ni mami kasi papakainin na daw yung rabbits dun sa baba. Guys, may kalaro si Paaka! Si Panda at si Paaka. Nilabas namin si Paaka kasi may nakita kami, may isa pa palang aso sa gilid. Oh! Yay! Hi, hi, hi! Oh my God, yung ganda niya! Hello, baby! Hi, Paaka! You got a friend! Oh! Show me some tricks! Wow! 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 Paaka's like, dude! Ah! Sumasayaw siya, G! Hi! Ano na yung paaray? Eloy. Paaka nag-a-adjust na ito bago pa lang siya. So ganda! Paaka! Baby, hi! I-update ko kayo kasi mayroon na kaming cafe and inutusan ako nila mami at daddy na i-film naman ito. Tsaka yung yung rabbit farm sa baba. Ito yung pinaka-additional dito sa Bohol. Papakita ko siya pero hindi pa siya done guys. Under construction siya. So i-share ko lang sa inyo tapos makikita natin yung final niya. Ganyan pagka okay na. And sobrang pawis na ako, ang init. Ito yung itsura ng cafe. So ito guys ay parang yacht siya na design. Kung saan siya nakalagay is talagang may water. So ito guys ay fish pond. Dito namin kinukuha yung iba naming ulam katulad ng hito, ng tilapia, may tilapia din dyan. One time daw, si Paaka, nakatakas daw si Paaka. Tapos, sobrang ikot daw ng ikot kung san-san si Paaka. Tapos nalaglag daw siya sa fish pond. Tapos after nun, nahimik na daw si Paaka. Parang nasampulan. So, pag nandito, natatakot talaga siyang pumunta dito banda kasi naaalala niya na nalaglag siya. Sorry, maingay kasi may mga kotseng dumadaan. May pang ganun. Come here. Ay, wow! May pang pingwin. So, lalagyan mo siya ng pain. Lagyan mo ng food. Tapos, mahuhuli mo yung fish. Etong part na to, ayan, yung parang nandito. Dine-in yan para sa mga Ha? Alfresco. Yan, alfresco siya. Alfresco siya sa mga gustong mag-dine-in sa cafe. Alfresco siya sa... Alfresco dine-in yan. Kasi parang dito mag-order. Tapos, yung upuan sa taas, konti lang, no? So, yan, dito mag-order sila. Inaayos pa to ni Kuya Nards, pero ganyan, madugyot pa din dito kasi nga under construction. Pero dito ako mag-order, ganyan. Tapos, may mga food din. Nagbe-bake kasi si Mami, so dito ilalagay. Alagay may salmonida! Ay, we, ano sa Yes! This one! Woo! I think dadagdagan pa to ng storage. Tapos dito gagawa ng coffee. Sana narinig niyo ako, sobrang lakas ng mga kotse. Tapos akyat na tayo. Guys, nandito na tayo sa taas na part. Pero may parang ganito. Kasi kunyari magdadrive ka kasi boat siya. Tapos ito taas, mukha siyang jetpack joyride. No, girl! Mukha siyang jet ski vibe yung taas. So, kaka-paint lang nito, amoy paint pa talaga. Tapos, ang ingay ng mga chicken. Sana showbiz ko. Buti ka nga, di yun ay. Look at them playing. Kinupitan ko si Paaka kanina. So, maliwanag ni Paaka dito kasi puti siya. Pero, yun na. Dito pala sa taas, makikita mo din yung rest house. So, nandyan lang siya sa baba. Bale, papasok ng ganyan. Una mo na makikita dun sa lote dito is yung restaurant, itong cafe. Yun, nasa likodan yung rest house banda. Tapos, ayan yung isa naming kubo na medyo nasira din yan dahil sa bagyong Odette. Siyempre, yan ang gazebo. And kita niyo yung taas, medyo na-damage sa bagyong Odette din. Pero operational na yan few months ago nung bumalik si Angel dito. Operational na rin yan. So ayun yung unang mga makikita bago mo makikita yung rest house. Tandaan nyo to, yung malaking parang design, nasira din siya. And puno na yun ng halaman dati. Ayan, bumagsak siya. Pero i-fix din yan nila daddy. Ayan, yung mga upuan. Nandito yung mga upuan sa gilid. Debu. Debutant yard. Ay guys, may nakalagay dito pala dito na kape. Ah! Debutant yard! Kape!
And yung fish pond, ayun no, may mga fish dyan. Sobrang astig nung concept ni Daddy as in. Ito lang yung parang dyan ka mag-order, yung parang cashier area. Pero dito ka talaga magda-dine in. Titignan kami ng mga kapitbahay namin. Pero dyan, napaka-astig ng brain cells ng tatay ko. Sana may makuha ako sa brain cells ni Daddy. Pero yan, sobrang astig. Ang galing ni Daddy talaga. Dinesignan niya ito. And sila lang din. And actually guys, last kong balik ditong umalis kami, hinuhukay pa lang ito. Tapos yan, pagbalik ko, yan, meron na. Sobrang astig lang. Na-idol ko talaga si Daddy sa mga gantong bagay. Siyempre, hindi magpapahuli si Mami. Nilagyan ng halaman yung gilid ng area. So yan, tataniman niya ni Mami ng mga anik-anik niya. And ayun, meron din pala ditong parang fish pond type. Mga babae hawak natin ngayon. Pero pag uwi, mga boys again. Girls time muna. Hi. Okay, let's go pa ka. Para sumunod si Panda. Come here. Come here. Bagong gupit yarn. Ay, talaga naman pa ako. Bababa na kami kasi magpapakain na si Mami ng rabbits. Pero yan, meron na ditong mga lagayan ng manok. Ayan, may mga manok dito. Tapos, pagbaba pa ng pagbaba. Ayan, ito, may mga manok din dito. Ito na yung babang part ng bahay namin. And inaayos pa ni Daddy to. Pero yan, may kakagawa lang si Daddy dito ng mga cage. Lalagyan din yan ng rabbits ata. Or lalagyan ng birds. Ayan, ito na yung mga unang rabbits. At ang tutaba! Oh my gosh, ang cute ng rabbit. Tapos, tignan nyo. Ayan, may butas sa gitna. Diyan ilalagay yung food. So, lagyan pa yan ng cage nila Daddy. Kinakain din ng mga rabbits yan. Kung hindi feeds, ganyan yung pinapakain. Nasaan Mami yun ang anak? Alang liit. Pero ito, kakapanganak lang niya. Hello! Congratulations, rabbit! Asan yung isa, Ma'am? Andun yung isa. Sa gilid. Hala. Umiiyak eh. Oo nga eh, umiiyak. Tulungan niya ata yung maliit. Ala, Mami, nilalabas na yung ulo. Hala. Taas mo muna, Ma'am. Ayan. Ah. Nice, nice. Yung isa naman, meron ka. Hola! Congratulations, little mother! Meron din dito, ibang mga kulay naman. Tapos may kainan din sila. May kainan sila ulit sa gitna. Ayan, tapos meron dito ang taba niya. Mukha siyang tawag doon, Dalmatian yung kulay. Tapos ayan, nandito yung iba. Ang cute, Mami, maliit po. Oo. Ayan, may maliit pa ditong mga rabbits, mga bata pa. Ito sana, ito pa oh. Ayun, may mga maliliit din dito na rabbits pa. Pero yan, iba't ibang mga kulay. Ayan, mga ganito lang yan sa bahay, black and white. Ano lang, ang cute din nito. Ang bubotsog ng mga rabbits. Ito, botsog nyo. Ayan sila. Tapos tatakpan niya ng plastic para hindi sila maulanan kung sakaling uulan, ganon. Ayan, kamote cuts. Tops. Kamote tops. Papakainin ni Mami. Papakainin daw namin. Subuan natin. Go! Hinihila talaga nila eh. Get it. Tulungan niya. Kakainin niya rin yan ah. Mm-mm. Sana tignan na. Kainin niya. Oo nga. Cute naman yan, princess. Nag-aabang siya. Ito na, oh. Go. Wow, kumakain yung baby. Go, little rock star. Ito, gusto ko yung parang Dalmatian. Hey, ito mo. Hey. Bigyan ko siya ng kanyang kangkong. Go, little one. Kabaw. Lalagyan ko lang isa. Gosh, sobrang lusog. Yan. Guys, so dito si Paaka and alam ko naaalala niyo pa siya. Kung napanood niyo yung dati kong vlog. Wow! Hello! My name is Princess Leona O. Perez. Guys, so dito si Paaka and nakaligo na siya at ginapitan ko siya ng buhok. Ay, good. Ayun na, ayun na, ayun na. I miss Gucci gangay. Ay, chacha. Uju, uju.
Ayan si Paaka. Hi, Paaka! Princess Wow! By the way guys, birthday ni Angel today. G, pakita mo dress mo. Na! Nakadress siya kasi birthday niya. Ayan si Mommy. Hi, Mom. Hi! Nakadress siya kasi birthday niya. Family picture with Paaka. Anong wish mo ngayong birthday mo, girl? Wish ko, sana di na ako stress! Ayan si Daddy. Hi! Ate Neng! Hi! Ang camera! Ano ba yan? Para may ka-video call tayo. Dito lang tayo. Kardashian family na kaganyan. Happy birthday, G! Birthday girl. Parehas na kayo ng edad ni ate. 21. Thank you, princess. Kami yung princess. Minake pa namin si princess at saka sinirintas namin yung hair niya. Ayan siya. Pretty yarn. Tapos, meron siyang necklace. May smiley necklace si Prince. Hinintay lang namin dumating yung iba namin pinsan at maluto yung food. PJ! Hello, hello, hello! Dito din sila Luni at si Unel. Hi! Hey guys, so nandito kami ngayon sa Blue Water and nasa may Panglao. Ang sinag ng araw, kami ay magpipicture and magsiswim. Kaso, low tide. Pero okay lang yan. Magtatampis ako. May pool din doon. Mamaya papakita ko yung lugar. Pero ayun, first time namin dito sa Blue Water and mukhang yung mata ko, silaw pa ng araw pero magsa-sunkiss na rin mamaya. Nabibihis pa si Angel, pero itong outfit ko, galing siya sa Lovito. Ayan, ang cute kasi set. Ngayon ko lang siya nagamit. Tapos yung panloob ko, ito ay from Zaful. Binigay ito ni Angel sa akin kasi hindi niya trip yung figure. Irregular size siya, pero na-adjust naman. Tapos guys, nagdala ako ng mga 5 swimsuit kasi magpipicture talaga kami ng madami ni Angel. Ang una kong gagawin is pipicturean ko ng may color blue. Tapos pipicturean ko ng naka-swimsuit. Tapos pawala na din yung araw kasi late na kami bumiyahe kasi late kami nagising kasi nag-inom kami kagabi ng mga pinsan ko. Pero, ayan, yung pagod ng itsura ko. Wala pa akong kape ngayong araw na to pero yes, and hilong-hilo ako sa biyahe legit. Nakakamiss lumangoy, nakakamiss mag-swimming and mag-vacation kasi ngayon lang ulit ako nakabalik ng Bohol.
ulam namin. And ito na yung last na pagkain namin sa bowl kasi alis na kami mamaya. Nilagang baka, tapos adobong tinuyuan. Native chicken na adobo na tuyo siya. Tapos buwad. Rhode Island chicken. Rhode Island chicken. Pero, Native Rhode Island. ano? Hindi na natapos. Hindi native. Rhode Island lang. Rhode Island chicken. Ayan. Tapos yun, kakain na kami. Nandito si Princess. May karol na nanlilisik. Away kami dalawa. Babay pa ako. Yung ganamin siya, baby. Babay. Babay. Kita pa. Dali na. Ayan na.